Prepare na. Putik sa puso yan, sir. Start na. Bukod lang ba? Oo, sinarin lang. Water. Wala nang tubig. Sayang. Ganda pa naman. First trial. Ba't namatay, kuya? Tap pala yung screen. Tap pala yung screen. Touch screen na pala. Nagsisit ng battery, ginagana. Pero still, nagre-record pa rin yun. Nagre-record pa rin siya. Para makita mo. Oh. Try mo rin. Hindi na. Makuhan, matigas yung kamay ko. Si Mami. Nakabutin kami ng bukas niya. Hindi ako mo. Sanay sa putik. How about you, Mommy? Ha? How about you, Mommy? That. That is very cool. Bote gagawin natin. Tornado. Take a tornado. Hey, a tornado. So, dito na parang may idea na kung ano gusto gawin ni Kuya. You made a tornado, Ano? Flower base. dude. You just made a tornado. You made a tornado. Palitin mo na lang ulit. Yeah. Ay! Matabang panda. Kami mo rin ko yan. Yeah, tama. Yun na yung final product. Mas maganda yung kanina kasi. Yan, makahon eh. Now change it. Nawala na sa ticket mo yan sa base. I was getting trolled.
Reject na reject. Sobrang po ng basa. Hindi pala po yung sobra. Malambot pag sobra. Pero naniwan niya sa nag-aaruan sa center. Oh, tingnan natin pag site ng construction naman. May nilalagay pala sa ilalim. Saan? Wait, it turns into clay? Magpatate kaya wala. Turns into clay Yeah. by watering it They're putting sand and in the water. base. Wait, they put sand and water to turn into clay? Yes. That's a very cool trick. Pagkabis na natin. Pwede na pala isang baba sa taas. He make a flat tornado. Gonna tap you. Ito na nga. Nandiyan na kayo. Poste. Wala na. It fixed it. Sumuko na. Pasaway niya yung isa. Abilis ka dyan. Uy, sit down lang. Watch. Yeah, ito pa sa bebo, nangangagat yan. Watch and learn. What's in the eggs? Ayun o, almost na. It's a vase. Pagandahan ni It's a Kuwan. vase. Iwi mo sa US. Kasi tiyo lang naman yan eh. Raynor! Pasaway ka. Pwedeng dali. Pasaway ka. Alis ka dyan. Kung ano yung mga style ito na. Kapag may cellphone. Isin mo lang yung iba. Kaya, ilagay mo na nga ito. Pati siya. No, ganda no. Ganda oh. Nice. Panganang maliit. Natutok sa natin. Yung gumawa ng kain mo ng rabbit yan. Pwede naman din na ito na rabbit. So, kailangan mo rin pala ayusin talaga kasi kung hindi mo rin makuha ng maayos. There you go. Nice. Okay. Oh, bye. Oh, palakpakan.